Nanawagan ng isang asin producer na si Rosalinda Cauli ng Barangay Tondol Anda sa lalawigan ng Pangasinan ng tulong kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang dagdagan ang kanilang puhunan sa paggawa ng asin. Kasabay nito, humingi rin ng tulong si Cauli kay Pastor Apollo Sikibuloy para maihatid ang kanyang hinaing sa pamahalaan. Nais madagdagan ng isang local asin producer na si Rosalinda Cauli ang kanilang puhunan sa asin upang mas mapalawak pa ang kanilang pagawaan at pagkapagbibigay rin ng trabaho sa mga kababayan na walang hanap buhay. Ayon kay Cauli, simula na magnegosyo sila ng asin ay wala pa silang natanggap mula sa gobyerno na tulong, kaya naman nang makapanayam ito ng SMNI News Team ay nagbakasakali itong dinggid ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ng mga senador ang kanyang hinaing. Ay, Presidente Bongbong Marcos, sir. Parang awa mo naman, sir. Senador Rapitol po, tulungan nyo kami sa aming hanap buhay. Dagdag puhunan po ang aming kailangan para po makapagluto kami ng asin na marami. At madagdagan ang aming income at saka yung mga ibang taong walang hanap buhay. Pag may puhunan silang mag-asin, pwede silang mag-asin, sir. Maliit lamang anya ang kanilang kinikita sa pag-aasin na karaniwan ay abot lamang sa halagang 400 piso kada araw. Kapag maganda anyang panahon ay makakagawa sila ng 25 sako ng asin sa loob ng isang linggo na ibinibenta nila sa gumagawa ng bagoong sa halagang 400 kada sako. Sa 24 hours namin, kumikita rin kami ng 400 sa ngayon dahil maganda ang presyo ng asin. Pero maganda rin ang puhunan namin dahil mataas din ang puhunan, mataas din ang binta namin. Pero ganun lang talaga, pangkain lang napupunta ng kinikita namin. Apektado naman, ayon kay Cauli, ang mga mag-aasin nang ipatupad ang asin law sa bansa. At anya, mas mabuting tanggalin na lamang ito dahil dagdag puhunan ang pagbili ng iodine para sa asin. Malaking dagdag puhunan po yun kasi. I-spray mo dyan sa asin na yan para magiging iodized. Tapos, pag hindi ka pa makapagtinda sa market ng asin na walang iodine, dahil hulihin ka dahil wala daw iodized yung asin mo. O di, paano naman? Kawawa naman yung mga bibili kung mahal-mahal ang tinda mo. Lalo yung mga kapara kung walang hanap buhay tanto. Noon ay nakakapaghatid pa ng asin sa lalawigan ng Cagayan. Ngunit nung ipinatupad ang asin law, ay itinigil na ni Cauli ang kanilang pagbenta ng asin sa nasabing rehiyon. Dati-dati nagbibiyahe-biyahe pa kami hanggang sa Cagayan ng asin. Nung ipinatupad nila yung asin law, pag checkpoint, kailangan nila inspeksyonin yung asin. Titestirin nilang ganun, kung walang iodized yung asin mo, balik, magmulta ka pa. Di paano yung hanap buhay namin? Di patay kaming mga mag-aasin. Samantala, maliban kay PBBM, ay humingi rin ng tulong si Cauli kay Pastor Apollo Sikibuloy para maihatid ang kanyang panawagan sa pamahalaan na dagdag puhunan upang mapalawak pa ang kanilang paggawa ng asin. Kahit ganito po ang aming hanap buhay na pagod at puyat, masaya pa rin kami dahil kami taos-pusong naghahanap buhay ng mahirap, masaya, maganda, dahil ang asin kailangan natin lahat. Kaya, Presidente, parang awa mo na, dagdagan mo yung puhunan namin, Sir Kibuloy. Ikaw po ang aming susi para makarating sa Senado dahil ang SMNI ay tiwalang-tiwala po kami sa kagandahan ng serbisyo ng SMNI. Matatandaan, naging mainit ang usapin ngayon sa asin dahil sa pagbaba ng produksyon nito sa bansa at ang isa sa nakikitang dahilan nito ay ang pagpapatupad ng asin law. Para sa Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.